nakakatanggal ito ng mga wind noise na mga pumuputok-putok. If you don't like the video, please do click the dislike button 2 times, okay? Bukanda forever! Sa Gabi Nag-Ri-Ride, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog. Yeah! Ipapay, pinchapay! Sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride, bago tayo magpatuloy sa ating panonood, eto muna ang mga bagong subscribers natin at ito ang shoutout para sa inyo. Albren Motovlog, TGS, CLO, No Noise Vlog and Drive, J-Fox Motovlog, Motoventure PH. Salamat po sa pagtitiwala at patuloy lang ang panonood at patuloy lang ang pagsusubscribe sa pinaka-understandable YouTube channel dito sa balat ng lupa at sa mundo, ang Soned. Ride safe is slow. Yeah! Yapapay, pinchapay! Dito sa channel na to, ang laging bukang bibig natin is Ride Safe is Slow. Binigyan natin ng spesipikong kahulugan at kahalagahan kapag sinabi mo ride safe bro. Dito sa ating channel, ride safe is slow. Para sa atin, riding slow ay hindi naman yung parang presisyon na nakakamiss talaga tuwing mahal na araw o may libing. Riding slow ay yung nasa tama kang bilis sa kalsada. Legal na 40 to 60 kilometers per hour at hindi nakakairita o nakakabastos sa ibang motorista. Yung nakakaabot ka naman sa opisina o sa date nyo basta maaga lang ang gising. Kaya ang topic natin ngayong gabi ay tungkol sa 5 benepisyo ng riding slow kasi safe ito. Sa tamang dahan-dahang bilis, sigurado kang walang huli sa enforcers. Alam na alam mo kung saan sila nakapwesto. Nakikita mo kasi nang marahan sila sa mga nakatagong puno at signage sa gilid ng kalsada. At hindi ka mabubulaga kapag tinigil ka nila. Pero ang katotohanan, legal ang tamang marahan na takbo. Huwag yung sobrang bagal din naman kasi maraming maasar sa'yo at sasagasaan ka pa. Naaayon sa batas ang 40 km per hour sa mga matataong lugar at 60 km per hour kapag medyo maluwag na ang kalsada. At sa mga highway ay 80 km per hour naman. Kung sa overtake naman ay medyo tatagilid ka kapag riding slow kasi hindi rekomendado ang mag-overtake ka lagi. Pwera lang kung nakahinto na ang nasa harapan mo. Tandaan lagi ang overtake ay literal na ang ibig sabihin ay pagbawi ng linya ng kapwa mo kaya for sure may road rage kang aalalahanin. Kaya kahit ikot-ikot na ang mga pantog mo sa paghanap ng kubeta, full ka lang dyan hanggang makaabot ka. Di ba ayaw natin sa magnanakaw kaya wag mag-overtake. Pila lang, respeto lang. Lahat ba ng pandama mo kaya mong kontrolin? Pangamoy, pandinig, panlasa, paningin? Pwera lang siguro kung may chicks na dadaan, hindi mo talaga makokontrol yan. Buti na lang laging foggy ang face shield kapag naglalakad. Pero sa helmet ng motor, linisin mo ito. Dapat malinaw at makokontrol ng maayos ang bilis ng motor. Benepisyo ito kapag marahan ka lang. Hindi malakas ang puwersa na kakalabanin mo sa bilis kapag bumibilis ka. Kasi sobrang tumataas din ang puwersa na kailangan mo sa pagliko, preno at pagtingin. Ikaw ba kapag maraming chicks na dumadaan, di ba mabubulunan ka? Kaya ang gusto natin, do it slowly para manamnam natin ang control natin. At ang hagod sa throttle kapag nagmamaneho at hindi pa maaksaya sa gasolina. Pati gastos mo, kontrolado mo. At may pang date ka pa sa McDo.
Mag-iingat kayo sa mga rider na ganito. Okay lang, close kayo, pero hindi mo pa tapos ang script na to. Kaya pandemic na, inabutan ka pa ng isang pagputok ng bulkan na hindi mo alam kung saan pupunta. Tapusin mo muna yung script mo at magsalita ka lang. Tapos, dahil hindi ka pa pala tapos ito. Part 2. Kapag mabilis ka, kailangan mo ng matinding piga pero swabe ang kontrol para ligtas mong mapahinto ang motor mo. Kailangan mo pa ng matinding ensayo kasi kapag hindi maayos ito, tiyak dudulas ka na para kang nasa yelo at salpok ang mukha mo sa bangin. Pero kapag mabagal ka lang, madali huminto. Hindi mo kinakailangang malakas ang piga at pag-ensayuhan pa ang pag-arte ng pagpreno. Suabe ang kagat ng mga gulong mo. Hindi ito dudulas at hihinto ka ng maayos. Maiiwasan mo pang sumubsob kasi kaunti lang ang puwersa sa pagtigil. Hindi ka din magugulat sa mga bubulagang aso sa paligid kasi mabagal ka lang. At kung sakaling talagang hindi maiiwasan sumalpok sila, kaunti lang ang sira at mga sugat. Parang marami akong nakikitang dumadami ang views sa YouTube ng mga manghuhula. Napapabagal kaya nila ang takbo ng oras o napapabilis nila? Nakakahula sila sa hinaharap Parang ganun din sa pagmamaneho. Kung mabagal at tama ang takbo mo, mas nahuhulaan mo ang susunod na mangyayari sa daan. Hindi ka matataranta, hindi ka mapapaihi. Kahit mga kasunod mo at kasama mo sa daan, malalaman ang galaw mo bago ka humarang sa daanan nila. At siguradong bubusinahan ka ng malakas. Ayos lang yun. Huwag kang maasar. Ang ibig sabihin, nakikita ka nila bago ka nila banggain. Ano gusto mo? Mabingi ka na lang sa busina o mabingi ka ng tuluyan? Kasi nawala na ang tenga mo sa pagsalpok nila sa mukha mo. This is our home now. Flashback. When I was a kid. This is our home now. Kapag sumabak ka sa pagmamaneho dito sa Pinas, tiyak may stress ka talaga. Paano? Karamihan kamote. Karamihan natatae. Karamihan bastusan. Buti kung hubaran talaga pero nauuwi lang sa pikunan. Kung mabagal ang takbo mo, ikaw mismo maayos ang sarili. Mapagpapasensyahan mo ang karamihan na yan. Hahayaan mo lang sila na humarurot sa harapan mo o iiwasan sila. Alam mo kasing posisyon ng sasakyan mo. Kasi tama lang ang takbo. Mas makakabig mo ang likuan ng may handang pag-iingat. Mas nababantayan mo ang paligid dahil naaagapan mo sila sa side mirrors mo. Depensa lagi ang pinakamainam para mabuhay na ligtas ka sa daan. Forever. Dahil sa video na ito, alam nyo na bakit ang slogan natin ay Ride Safe Slow. Payak pero kompleto, nabigyan ng kahulugan at kahalagahan ang ride safe. Dito nagugat ang lahat ng pag-iingat sa kabagalan para ma-master nyo ang mahabang pag-iingat. Kaya kung lumiwanag uli ang kaisipan ninyo tungkol sa pagbomotor, like nyo lang, share nyo lang ang video na to. Kung medyo nalulula na kayo sa bilis ng mga panahon at baka makakomment kayo sa mga kabagalan pa rin ng mga nakakarami para matuto ng tamang pagra-ride sa daan. Ako po si Soned sa Gabi Nag-Vlo-Vlog, sa Gabi Nag-Ri-Ride. Magandang gabi. This is our home now. This is our home now. This is our home now. When you ask me, in the past. This is our home now. Bukadala forever.